Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:12 p.m. at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo rin ang Basta Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Bagkos, ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At i-welcome na natin sa pagkakataong ito ang ating Top Secret Sharer. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Just call me Jeff na lang po. Pwede pong pakiulit-uli? Just call me Jeff na lang po. Jeff. Ilan taon ka na, Jeff? I'm 27. 27. Sang lupalop ka naman galing, Jeff? Makati City po. Makati City. Alright, Jeff, 27 from Makati. Ano ang top secret mo? Paano ko po masasabi sa family and friends ko na I am HIV positive? Ulitin ko yung sinabi mo. Paano mo masasabi sa family mo that you are HIV positive? Tama ba? Yes. Yes po. Kwentuhan mo naman kami Bago tayo dumako dun sa kung paano, pwede mo bang ipaintindi sa amin kung paano at kailan ka nagkaroon ng HIV? Komportable ka bang pag-usapan to? Tama ba? I mean... Yes po. Okay, I'm sige. open po. Go. Nag-start po siya with my long-time ex-boyfriend, partner. Kailan to? Because year 2024. Year 2020-24, Yes po. may ugnayan pa rin kayo ng partner mo during that time? Actually, she's my long-time ex-partner. What do you mean by long-time ex-partner? Kailan nag-umpisa ang relasyon ninyo at kailan natapos? Year 2016. Nagsimula. Year 2016 po until 2023. Kayo? Tagal nga. Yes po. Mhm. Almost 7 years and 8 months. Mhm. Tagal. Mhm. Yes po. Actually, nag-start yung case ko dahil sa nag-cheat po siya. Tapos, di niya po alam na yung makaka-one night stand niya is HIV positive din. And then after that is, so, it's a normal lang naman po siguro sa mag-partner na may mangyari sa amin. And then, hindi po niya agad sinabi sa akin na may case na po siyang ganun. So, ibig sabihin, Jeff, bago mo ituloy yung kwento, alam niya na Is, na yes positibo na rin siya at nakuha niya ito doon sa ka-one night stand niya, pero hindi niya sinabi sa'yo at nakipagtalik pa rin siya? yes po. Mhm. Tinago niya po sa akin. So, kailan mo nalaman na meron kang HIV? Anong mga sintomas yung unang nakita mo sa sarili mo? Or nahuli mo ba siya tapos tsaka ka nagpa-check? Kwentuhan mo naman kami Nag-start po to sa fever. Almost 2 weeks po akong nilagnat. And then after that, nadadrive po yung throat ko, yung lalamunan. Gusto lagi ng tubig. And then, may mga allergies po na lumalabas sa balat ko na hindi naman po siya masakit, hindi rin makati. And then, after that po is nung to 3 weeks na po or 3 weeks na kung nilalagnat is ano po yung
doktor na kung pwede magpa-test na po ako ng HIV. And then after that, mga how many hours is lumabas na po yung result na yes po, I am part of that. Nung time na yun kasi is wala na po kami ng ex ko. Nung nalaman ko na may HIV lang po pala ako. Kasi that time po kasi is nung time na nag-cheat siya is nag-break in agad kami. Pero may nangyari pa po sa amin nun. Mhm. Ikaw Opo. ang nakipaghiwalay o siya ang nakipaghiwalay sa'yo? Ako po yung nakipaghiwalay because of kasi nag-cheat siya and then Mhm. sabi ko naman po kasi sa kanya is huwag siyang alam niyo na po kasi is alam naman po natin dito sa katulad namin na third gender na mabilis kami mapasukan ng gano'ng sakit. And then nung time na nagkasakit ako, yung kanya pala is malala na. Yung yung BL niya po is or yung LB niya is nag-ano na po siya, nag-50 na po. So mababa na po yung, tawag dito, mababa na po yung immune niya na mabilis na pong Dapuan ng sakit? yes po. Ano Mhm. na siya, nasa stage na po siya ng AIDS. So mahirap na po siyang kalabanin yung kanya. Pero yung akin naman po is naagapan. So which is mataas pa po yung akin. Mhm. Tapos, um, ano ulit ba? Ang ano lang po kasi na hindi ko masabi sa family ko, sa mga friends ko na meron akong dinadalang sakit na habang buhay kong dadalahin na hindi ko rin po sa kanila masabi na nanggaling yun sa isang tao na pinagkatiwalaan at pinakilala ko sa kanila. Mhm. Sino lang Kasi, nakakaalam nitong bagay na 'to? yung doktor ko lang po Mhm. at saka yung nurse na nag-a-assist sa'kin. Mhm. Kasi, with my profession po is mahirap po talaga kasi lalo na ngayon nagtatrabaho po ako sa isang malaking kumpanya, which is kilala po natin 'to. Mhm. Ah, mahirap po na mag-open lalo na sa case ko kasi Hmm? alam naman po natin na hindi lahat ng tao naiintindihan yung sakit na meron ako. Hindi naman po lahat ng tao na may alam tungkol sa kung anong meron ako. Mhm. Kaya ang hirap pong mag-open, Mhm. especially sa family ko, kung paano nila matatanggap or Mhm. kung paano matatanggap ng community natin na yung kagaya po natin. Mhm. Kasi ang hirap po talaga na baka po mamaya mag-open ako sa isang tao lalo na sa family ko. Baka in case na tulungan nila ako, baka lalo pa po silang mandiri or what sa'kin. Kasi based po sa experience ng barkada ko or ng friends ko na living with HIV po is yun po yung kasi naranasan niya sa family niya na pinandirian, itinakwil, or itinaboy po siya ng family niya kasi nakakadiri daw po yung sakit na yun. At saka, ang hirap naman po kasi mag-open talaga, lalo na sa mga case ko. Mhm. Kasi, kasi ano po yung case na to is habang buhay na dadalahin na Mhm. Jeff, pwede bang malaman kung nagkaroon talaga kayo ng communication itong ex-boyfriend mo pagkatapos mong malaman na meron kang HIV? I mean, nagkaroon ba kayo ng confrontation about it? Nagkakit ka ba sa kanya ng personal?
Yes po. Mhm. Pero ang sabi ko naman po kasi sa kanya, wala naman na po akong magagawa kasi nangyari na, nandito na. So, kailangan na lang po natin magpatuloy sa buhay. Mhm. Yes po. Mhm. Kumusta pala yung kalusugan mo ngayon? Okay naman po. Sabi nga po ng doktor sa akin is, hindi po ako pasaway na pasyente. Mhm. Yes po. And when you said hindi ka pasaway na pasyente, ano bang dapat ginagawa ng isang pasyente living with an HIV para kahit papaano gumanda ang kalusugan niya? Lagi pong mag-take ng medicines on time. Mhm. Tapos, magte-take po ng vitamins for immunity system, and then healthy foods po, Mhm. at saka healthy lifestyle. At Mhm. saka iwasan po yung Talik. pakikipagtalik ng walang Pakikipagtalik. protection. Yes. Mhm. Mhm. Yes po, yun po yung number one na kailangan i-remind po sa amin Mhm. na makipagtalik ng mayroon laging protection. Mhm. Alam mo, Jeff, you are educating a lot of people right now. Marami ka na-educate dahil dito sa ikinukwento mo sa amin. Pwede mo muna kaming dalhin dun sa parte na na nalaman mo na meron kang HIV, kumonsulta ka sa doktor. Hindi. Paano hinandle yun? Yung simula sa araw na yun? Kasi i-email ka yun eh. May email ba yun? I-email ka niyan, di ba, Jeff? In-email ka o Hindi po. tinawagan ka? Tinawagan ka lang. Ano po siya, that time po naka-confine po ako sa hospital. Mm. Yes po, secret. Actually, ano nga po yun eh, secret po yung pagpapatest ko ng HIV, na sinabi ko lang po sa family ko na test sa dugo kasi baka po may dengue ako. So, tapos ang pinatest ko po is HIV, for HIV po yun. Mm. Opo. Mm. Na-confine siya, no? Oo. Kasi 2 weeks ka ba Yes. naman may lagnat? Tapos, Sabi. ano pa yung isang sintomas na sinabi mo kanina? Natutuyo po yung lalamunan, and then meron Natutuyo. po siyang allergy na hindi naman po makati. Mhm. Hindi rin masakit. Basta lang po siyang natubo sa balat. Okay. So, Opo. naka-confine ka, nalaman mo din right after few hours na Yes ikaw po. ay positive. Ilang... Opo. Paano yung ano mo nun? Like, kasi ang hirap like mag-isa ka na naka-confine sa loob ng ospital na hindi dumadalaw ang kahit sino na Tama. kapamilya mo, katrabaho mo o ng kaibigan mo. Paano mo i-handle yun? Hindi, actually kasama ko po yung family ko that time. Okay. Kuha po ako ng dugo sa doktor Aha. na ang sinabi ko lang po sa family ko is sa dengue. Pero Jeff, paano mo hinandle na ikaw lang at hindi mo sasabihin to sa Oo, family ko? yung tipong kayong dalawa lang ng doktor yung nakakaalam. Di ba normally yung mga resulta na yan, i-hand over sa'yo o kaya sasabihin sa'yo, paano yung pinalabas ba yung pamilya mo sa loob ng kwarto nang sa gayon kayo yung makapag-usap ng doktor? Mhm. Hindi po, na-request ko po dun sa doktor na kung pwede, pag wala po yung dalaw ko or wala yung family ko, dalahin yung result. Okay. Mhm. Opo. Naintindihan namin. Opo. And then after that, mga how many hours after po dumating yung result, binigyan na po nila ako ng gamot for HIV, yung tinatawag po na ART or ARB, na para ma-sustain na po yung virus para maagang mapatulog at hindi na po kumalat sa katawan ko. Mhm. And then yung gamot po na binibigay sa akin ng doktor every pupunta po ako ng hub is nakalagay po, tinatago ko po sa lalagyan ng mga vitamins para hindi po nila matanong kung ano yung iniinom na gamot. Kung ano po yung mga iniinom kong gamot. Mm. Opo. So nung bumalik yung pamilya mo doon sa kwarto ng ospital,
Tinanong ka, syempre malamang kung kumusta ka na, anong nangyayari sa'yo o anong resulta. Anong sabi mo? Wala po akong dengue. Yun ang sinabi mo. Yes po. Pero Pero umiyak ka ba ah, noon bago sila dumating? Anong ginawa mo noon? wala ano lang po, kinalma ko lang po yung sarili ko. Hindi ko po sa kanila pinakita na meron akong malalang karamdaman. Hindi ko po sa kanila pinakita yung kahinaan ko. Hindi po ako umiyak, hindi po ako or any emotions. Basta naging kalmado lang po ako. Pinakita ko lang po sa kanila na okay lang ako. Nalagnat lang po yung sakit ko. Mhm. Opo. Tas pagkatapos Pinaki nun, balik ka sa trabaho? Mga how many days po, bumalik na po ako sa trabaho after that. Noong time po na ang hirap po lang sa akin na every magte-take po ako ng gamot, kailangan ko pong itago. For example, pupunta ako ng CR, may dala ko sa bibili ako ng bottled water, tapos may dala po akong isang capsule na gamot. Doon ko po minsan iniinom sa CR para hindi po nila makita or para hindi po sila magtanong kung para saan yung gamot na iniinom ko. Eto bang mga gamot na iniinom mo, sagot ng HMO mo or ikaw mismo yung sumasagot? Actually, ang gamot po namin na may mga living with HIV ay libre po itong nakukuha sa ating mga hub. Ito po ay sagot ng ating PhilHealth. Mm. Yung contribution po namin sa PhilHealth, iyon po yung ibinabayad para meron po kaming gamot na makuha na libre. Bilang tulong. Mhm. Yes po. At yun din naman ay dahil sa kontribusyon ng Opo. ng isang Pilipino. Opo. Kasi yun yung binabawas, 'di ba, sa sahod natin. Yes po, every month. Mm. Buti may napupuntahan, no? Yung mga Opo. binabawas dun sa sahod Salamat, natin. no? Kahit Oo. papaano. May nakaisip ng ganito, no? Mhm. So, ano ulit yung tanong mo sa amin? Paano ko po masasabi sa family and friends ko na I am HIV positive? Nasa puso mo ba na gusto mong sabihin sa kanila? Actually, ako po ay open naman na po akong magbigay sa kanila kung ano meron ako. Or open naman po akong magsabi sa kanila. Kasi alam niyo po ba yung ang bigat po kasi sa pakiramdam na hindi mo po masabi sa family mo or sa kaibigan mo yung nararamdaman mo. Para po may mabigat sa puso na nakadaga na hindi mo masabi sa kanila. At saka parang hindi po, parang ang hirap po sa pakiramdam talaga. Parang may nakadagan sa yung bato na hindi mo masabi, mabigat sa pakiramdam. Mhm. May Opo. naiisip ka bang tao na una mong pagsasabihan nitong daladala mo? Kung may pagsasabihan naman po ako, siguro yung nanay ko. Ipaiintindi ko po muna sa kanya kung ano yung nangyari at sasabihin ko rin po sa kanya na okay naman na ako. Mm. Anong klaseng relasyon yung meron ka sa mama mo? Mabuti ba itong mama mo? Maintindihin ba siya? Maunawain? Opo. Sa palagay mo, kapag umamin ka sa kanya ng kalagayan mo, anong una niyang gagawin sa'yo? Hindi ko po alam. Kasi madalang lang po ako mag-open sa kanya eh. Bawat open ko naman po sa kanya, naiintindihan niya. Mm. Nagbibigay siya ng advice. Pag hindi ko po kaya yung problem, nagbibigay siya ng care. Eto na lang, ano yung gusto mong maramdaman mula sa mama mo pag nag-open ka na sa kanya? Gusto ko pong maramdaman yung pag-aalaga niya. Yung alaga niya po sa
isang anak na may ganitong karamdaman, gusto ko po yung may pag-intindi niya. I mean yung iintindihin niya po kung ano yung meron ako. Jeff, isang mahigpit na yakap muna ang gusto namin ibigay sa'yo Mm. sa pagkakataon na to dahil ang bigat ng bitbitin mo. Totoo. Pero sa kabila ng bigat na dinadala mo, pinili mong maging matapang. Sabihin nito hindi lang sa amin kundi sa maraming taong nakikinig sa atin ngayon dito sa programa. Jeff, tama si partner eh. Agree ako dun sa sinasabi niya kanina na ikaw ba sa sarili mo handa ka nang sabihin ito? And tama rin ang mga listener natin ngayon na nakatutok na dapat din i-consider din natin yung edad o yung health ng magulang mo bago nila malaman kasi baka nga naman mapasama. Malay mo, may sakit sa puso yung nanay mo at maikwento mo ito. Mm-mm. Mas lalong mapasama ang sitwasyon. So, balansihin mo din, Jeff. Pero hindi namin sinasabi na hindi natin dapat sabihin yan. Dahil minsan yung pagsasabi ng ating kahinaan, ito'y nakakatulong para mapalakas natin yung ibang tao. Totoo. Ito'y tumutulong para magbigay liwanag sa mga taong naguguluhan din sa sitwasyon nila. Agree. Salamat, Jeff, dahil ikaw isa sa mga naging caller din namin. Pangalawang beses ka na namin caller na naglakas loob na merong sakit ng HIV. Jeff, ulitin ko lang Hello yung tanong ni Rocky, ikaw ba handang-handa na sabihin na ito sa sarili mo Opo. at sa Opo. mga kaibigan mo at pamilya mo? Handa na po ako kasi ang bigat na po talaga sa pakiramdam na may tinatago ka po isang sekreto sa pamilya mo. Ibig sabihin na handa kahit anong maging reaksyon nila, maging maganda Opo. o hindi maganda ang resulta ng pag-amin mo sa kanila. Handa mong tanggapin. Opo. Mm. Ayun, handa na si Jeff. I think tamang pagkakataon, tamang buwelo, tamang pagbabalanse, Mhm. masasabi mo rin tong nararamdaman mo. And naniniwala ako, dude, na kapag nandun ka sa state ng vulnerability mo at wala kang ibang gusto kundi magbahagi lang ng tunay na nararamdaman mo at kahit papaano makapag-unload lang ng bigat ng nararamdaman mo, pag sinabi mo ito sa taong nagmamahal sa'yo, yayakapin ka ng totoo. At itong pagkakataon na to ay magiging pagkakataon para sa iyo at sa ibang tao na ipakita kung sino sila. Tama. Maipakita nila kung anong klaseng pagmamahal yung meron sila sa'yo. This is also a test of their love and loyalty to you. Ang pangit mang pakinggan na tinetesting mo sila, pero Makikita mo kasi yung Makikita mo reaction eh. nila eh. Oo Kung paano eh. ka nila tatanggapin, yayakapin sa Oo. kabila ng ganito mong sitwasyon. oo. At hindi naman ito nakakahawa in the sense na uminom ka ng baso nila. Hindi, 'di ba? Hindi. It's a condition that will lead to disease kung sakaling hindi ka guminom ng gamot, 'di ba? Tama. So, base sa research natin sa AI, Ayan. ayan. Tignan natin. Oo, ito galing po ito sa ChatGPT. Yan. HIV is a human immunodeficiency virus. It is a virus that causes a chronic infection. And ito po ay tumatarget at sumisira ng immune cells na pumuprotekta ng kalusugan natin. Kapag itong virus na ito ay napabayaan, it causes disease. Left untreated, HIV causes chronic infection and eventually AIDS. At ikaw, Jeff, maalaga ka sa sarili mo. Mhm. Maalaga ka sa sarili mo. Minamahal mo ang sarili mo.
So I'm very sure you are a loving person and a lovable person. Kung may takot, okay lang, may takot. Kung may pangamba, okay lang, may pangamba. Normal yun eh. Oo eh. Etong mga to, kapamilya mo, mga kaibigan mo, tatanggapin at tatanggapin ka nito kung nagmamahal tong tunay sa iyo. Pero mahalaga din, dude, na ma-educate niya rin tong mga taong to. Kasi marami pa rin talaga sa atin yung may stigma pagdating sa HIV or AIDS na porke may ganun, ay, mali ka kasi ng ginawa eh. Mali mo yan eh. 'Di ba? Yun yung notion ng tao, yun yung stigma about it na kung sino-sino yung kasi yung partner mo Kumbaga sinisisi. Pero hindi May mga tao na nandun sa sitwasyon na to dahil hindi naman nila ginusto, nagkataon lang na biktima sila nito. Agree. Tapat kang magmahal Sinubukan mong mahalin ng tama yung ex mo Tapos, anong ginawa? 'Di ba? Yan ang hinatid sa iyo. Kasalanan mo ba na mahalin siya? Hindi. Kasalanan mo ba na magkaroon ka nun? Hindi. Sino may kasalanan? Yung taong naghatid nun sa iyo. Yung taong nagloko. Kasi aware na siya na may ganun siya tapos biglang ipinasa pa sa iyo. O kung hindi man siya aware, bakit siya nagloko? Yun Agree. Na you can protect and love yourself. Pero may mga tao talaga na hindi tutumbasan yung pagmamahal na ibinibigay mo sa kanila at the same time yung pagmamahal na ibinibigay mo sa sarili mo kahit anong protection mo. So sana, Jeff, magsilbi itong aral sa lahat ng mga nakikinig nating kabisyos out there na okay lang protektahan yung sarili nila. And okay lang magmahal, itaya ang lahat. Pero huwag kakalimutan yung mga proteksyon. No? At yung pagbangon sa pagkakasadlak, napakahalaga nun. Ang lakas mo ng loob mo nga, Jeffy. Galing-galing mo. Sobra. Ako sobrang saludo ako sa'yo. Sobrang Sobra. amazed na amazed kami sa'yo ni Titan Jello habang kinukwento mo na dinala ka sa ospital, nagpa-confine ka kasama yung kapamilya mo, na paano mo na orchestrate lahat ng yun nang hindi nalalaman ng magulang mo o ng mga kapamilya mo. So meaning talagang ang husay mo din mag-isip at kayang-kaya mong dalhin yung sarili mo. And now that you are ready to tell these people around you your condition, laban. Laban. Hello, Jeff? No po. Naman po kasi sabi sa akin ng doktor, wala daw pong ibang tutulong sa akin kundi sarili ko lang. Kaya alagaan ko daw po mabuti yung sarili ko. Totoo naman yun. Pinanghawakan mo yon, Jeff? Yes po. And until now, dinadala ko pa rin po. Kanina may mga nabanggit ka na, na paraan para matulungan yung sarili mo. Meron pa ba kaming hindi narinig mula sa iyo na pamparaan para matulungan ang sarili at paano ma-handle yung ganitong klaseng kondisyon? Especially may mga nakikinig ngayon and living with HIV or AIDS na nandun pa rin yung fear of judgment and everything. Baka meron kang words of encouragement sa kanila. For me po kasi, wag po tayong patakot. Ipakita lang po natin na kung ano tayo. Ipakita po natin na normal tayong tao. Na hindi tayo yung tao na pinandidirian or what. Ipakita po natin na dapat ipakita lang natin kung ano tayo talaga. Maging totoo tayo sa sarili. Ipakita lang natin na normal tayo, na hindi tayo na naiiba sa ibang tao. Meron lang tayong sakit na dinadala pero normal tayong tao. Hindi tayo monster, hindi tayo alien para mahiya. Itago lang natin kung ano lang meron tayo. Kumbaga Basta privado.
Opo, i-private lang po natin kung anong ano tayo. Basta wag lang po natin ipaalam sa ibang tao kung anong meron tayo kasi once na nalaman po ng ibang tao 'yan, diyan na po papasok ang pagja-judgment, yung panghuhusga, pandidiri or anything. At saka kung meron man po na nakikinig or nanonood na living with HIV, magpakatatag lang po tayo kasi sa huli, sarili lang po natin ang kakampi natin. Wala pong ibang kakampi tayo kundi sarili lang natin. Yun lang po. Salamat, Jeff. Yung sinabi kanina ni Jeff na ipribado lang natin to at wag nating sasabihin sa ibang tao. Yung sinabi niya pong yun ay ibang tao, ibig sabihin hindi mo kaanak, hindi mo kapamilya, kumbaga to a random stranger, 'di ba? Yung mga bagay na to, kinikip naman to in private eh. Pero you can always share this condition or itong dalahin mo na to na nagpapabigat ng loob mo dun sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Taong alam mo na umulan bumagyo, yakap-yakap ka nitong mga to. Jeff, may gusto ka pa bang sabihin? Wala na. Ayan. Sana wag kang sumuko, no? Tuloy lang sa buhay at sana ma-achieve mo din yung kagustuhan mo na maibigay ang impormasyon na ito o maibahagi ang karanasan mo o dalahin mo sa mga mahal mo sa buhay nang sa gayon, gumaan-gaan ang pakiramdam mo. Kasi lahat ng bigat na dalahin natin sa ating mga balikat, gumagaan kapag ibinabahagi natin sa ibang tao. Especially mga taong pinagkakatiwalaan natin. Thank you, Jeff. Bago po maputol tong call na to, may isa lang po ang sasabihin ko sa mga may sakit na katulad ko. Go. Huwag po kayong panghinaan ng loob. Kasi HIV lang po yan. If although wala pa po tayong gamot, pero may mga treatment po tayo na iniinom para hindi po kumalat yung virus sa katawan natin at hindi maging aktibo. Kasi hindi po tayo agad mamamatay. Basta alagaan lang po natin ng mabuti at maayos ang sarili natin. Very well said. Thank you, Opo. Jeff. Thank you, Jeff. Hindi kakulangan ang pagkakaroon ng HIV. Hindi nababawasan ang pagiging tao mo Tama. pag ikaw ay merong ganitong klaseng sitwasyon o kondisyon. Mas nadadagdagan pa nga yung mga experience mo sa buhay eh. Especially yung wisdom mo. Because ito'y gamitin mong instrumento para makatulong. At yun na nga yung ginagawa ngayon ni Jeff. Oo nga eh. Naging matapang na siya. Totoo. At marami tayong mga kabisyo na nakikinig ngayon, nakatutok ngayon, na talagang nilakasan ng radyo. Kasi this is very educational. At the same time, inspirational. Tama. Inspiring itong binahagi sa atin ni Jeff ngayong gabing ito. Maraming salamat, Jeff. Hindi ka sumuko sa laban at talagang nandito yung presensya mo na ramdam naming minamahal mo ang sarili mo. Opo. Ayan. Thank you so much, Jeff. God bless you. Maraming salamat, Jeff. God bless. Maraming salamat din po. Mhm. Kapag gusto mong dumalaw dito, bukas ang aming himpilan, Jeff, ha? Opo. Kakain tayo ng kwek-kwek. Oh, welcome ka dito, ha? Sasamahan ka namin. Sige po. Ayan. Thank you po. Thank Bye-bye, you. Jeff. And Thank dude, you po. by the way ha, na-research ko lang ito. So, pagdating sa access sa gamot dito sa Pilipinas, gina-guarantee ng Republic Act 11166 ang karapatan ng bawat isa sa libre at abot-kayang gamutan. So meron tayong libreng gamot na nabanggit kanina, 'di ba, ng ating top secret sharer. Maraming mga DOH treatment hubs sa mga pampublikong ospital na nagbibigay ng libreng ART, yung art na sinasabi niya,
yung treatment. Meron ding PhilHealth support. Merong outpatient HIV treatment or OHAT package. Ito po ay nagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga laboratory tests at gamot. Meron din tayong pribadong klinika tulad ng Pulse Clinic na nag-aalok ng mas kumpidensyal na serbisyo para sa mga gusto na super private ang kanilang kondisyon. So, yun po ang mga na-research namin dito. And yung ART na sinasabi, ito yung antiretroviral therapy. Combination ng mga gamot na iniinom araw-araw o itinuturok paminsan-minsan para mapigilan ang pagdami o pag-spread ng virus. And sa kasalukuyan kasi wala pang cure o lunas, 'di ba? O ito yung sinasabi natin na hindi tuluyang mawawala yung HIV virus mula sa katawan ng tao. Pero may mga mahalagang bagay daw tayong dapat malaman kung paano ito nawawala sa usapang laboratorio at kalusugan. So, yung ART, tapos, syempre, yung prevention din kung sakali man, diba, bago maging positive. So, may sinasabi sila dito na PEP, Post-Exposure Prophylaxis. So, kung sa tingin mo ay na-expose ka, halimbawa, nabutas yung proteksyon o nagkaroon ng needle prick, kailangan uminom ka daw ng PEP sa loob ng 72 hours. Kasi kaya daw nung mapigilan ang permanenteng infection ng virus. Tapos meron din tayo na pre-exposure prophylaxis o tinatawag na PrEP. Ito naman ay iniinom ng mga taong negative pero high risk na ma-expose sa virus para hindi sila mahawaan. So, ayun. Tandaan lamang po no, na ang pagiging HIV positive ay hindi death sentence. Sa tamang gamot, magiging parang normal na kondisyon lang ito. Parang hypertension or diabetic patient, kung saan makakapamuhay ang tao ng matagal at malusog. At para sa mga kabisyo natin out there na may kilala, 'di ba, na living with HIV, huwag niyong kakalimutan na maging bukas ang inyong isipan sa pakikinig sa mga taong living with HIV and AIDS. Tama. Kailangan nakasuporta kayo, nakikinig kayo, huwag niyong pandidirian ng mga tao. Ito, hindi nakakadiri yun. Dapat mas nauunawaan natin sila, yakapin ng buong buo. Dahil hindi nila yun ginusto. Wala namang taong gusto magkasakit ng ganun, oh. Hello? Unless sobrang baliw ka siguro na psychopath na... Nakahanap ka ng ganong sakit. Oo. So, walang may gusto. Walang may gusto ng ganun. So, yun lang naman, kabisyo. Sana mas maging bukas ang isipan natin pagdating sa ganitong klaseng usapin. And let's break the stigma. Let's help these people. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong magbahagi ng kanilang top secrets, magsama-sama po tayo ulit bukas alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama niyo po ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At bago kami tuluyan talagang umalis, maraming salamat sa ating mga bisita, Marvin Mark and Brian Magboo. And May na nagpadala ng Starbucks coffee dito sa loob ng booth. We love you so much, Mayna. Yes, see you tomorrow. You know. Mama. Ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo sa oras ng 11:51 p.m. It's a beautiful song by Magnus Heaven, Imay. Metro's #1 Love Radio. Basic!